Hello guys! Mayong hapon. So naata karon dire aron magmukbang ta sa litson baboy, litson mamoy. So i-try na to og kauntag. Oh hello. Tabunan na po sa simod guys. So una no tong una no tong kaunon kining dalunggan. Mukbang ni. Sinsya lang mo guys, kay ngit-ngit ka dire guys. Ngit-ngit, basta kung naong itom kayo. Itong kayo ang gamay kanon. Nga lang mo meng, putdon ka sa anin. Anit. Ito man ako dahil. Ano sasak mo? Ayaw ko man gusto ba? Ito pa kayo. Ayaw ang supply. Ayaw sa glabay. Sabi nga. Ayaw sa glabay. Presa na to ang soft drinks. Mukbang po ang soft drinks 1.5. Parang lang yung ko nag-mukbang ano guys. Kaya na po. Wait.